Random TV. Hello mga kasyokoy. Ayan, kamusta na kayo lahat? Gagawa na naman tayo ng panibagong vlog. Ngayon mga kasyokoy, lalabas tayo. Hindi para mangisda. Pupunta tayo ngayon sa labas. Mamumulot tayo ng mga plastic bottle. So ayun nga mga kasyokoy, no? Imbis na bumili tayo ng galon or container, mga plastic bottle na lang gagamitin natin. Nakabawas na tayo ng basura, nakatulong tayo sa kalikasan, makakagawa pa tayo ng pagkakakitaan. Diba mga kasyokoy? So mga kasyokoy, didiretso tayo sa sa gilid ng dagat. Kasi may mga nakikita ko ng mga plastic bottle. Kukunin natin lahat yun. Hindi man natin matanggal lahat ng basura sa gilid ng dagat, at least mababawasan natin kahit paano. Daanan natin tong tindahan kasi nakita ko ang daming plastic bottle na nakakalat. Kita lang natin. Mga kasyokoy, yung mga naipon nating na plastic bottle, ayan, gagawin natin yan mga palutang sa tahungan, sa long line tahungan mga kasyokoy.
Shoutout po muna tayo mga kasyokoy. Hello mga kasyokoy, kung bago ka pa lang sa panonood sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-subscribe, click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na aming ipalalabas. Thank you for watching. Emrandom TV.